Good morning, mommy. Careful, careful. Okay, cereal? Yeah, siya mo niya. Good Good morning mga auto. Yan, so mabilis ang intro mo na mga tol kasi kukunin ko yung multicam. Kasi kami magpapalaundry, let's go! Grabe, dami nagpapalaundry mga tol. Ano ba daw to? Gabi pa daw ito makukuha. So, yan, so mga tol, sige, bahay na nga pala kami. Sobrang traffic. Ito nga palang mga hinanda ni mama mga tol ay. Yan, kumba. Tapos magano din si mama, dynamite. Di man ako mag-dynamite, kamo man. Bye. Ayan mga Turski, kain. Ate. Cheche. Cheche! So ayan mga Turski, kanina pa nga pala ako tapos kumain. Yan, nandito ako sa kwarto. Yan, inayos ko lang. Ang mga So yan, mga pa rin yan. Kila ate. Yan, akin na yan. Yan, sa kanila. Yan ay para sa lahat. Diba? At ano daw kami? Bili daw kaming firecrackers. Mga pabuto. Yan, so paputok. Let's go. Ay bata sila. Agi ko ka na tanggol. Super busy. Ano? Si Marlon halos hindi na makadaan. Daming tao. Grabe. Ha? Oo, tarawa oh. Tara, tingnan na. Ito, ragyat. Good, tama na. Go kasi siya ng palibhano. Yan, sa mga dal. Nandito na tayo sa mga paputok ay. Paputok. Paputok. Nangita mong taga-testing dahil. Ano na kaya na siya? Ay, presyo daw? Pagbata na ba? Yung ko na pero. Hasta ang mga kwan? Akong tawag Dante. Yan, sa mga dal. Pinalabas namin si Dan. Kasi may presyo lahat. Walang daya dong no? Pati prutas oh. 5 pesos. Yan sa mga tol. Pauwi na kami. Yan si Ailay. Nagagawa na dalawa. Hoy! Happy New Year! Wait, you're too early on. Give it a couple more hours. Kaumani ba yung upo na Nakabili na kami ng dalawa. Ay, nagsample man doon si Ayla. Apat tuloy na din. Happy New Year! Happy New Year! Say Happy New Year! Say Happy New Year! Happy New Year! Same ko. Yan, so mga Odolski, bahay na nga pala kami. At yan, yan ang nabili ni ate. Ano yan? Yung mga paputok lang ba? 2-4 lahat. Yan, sobrang liit lang. Grabe, ang mahal na. Sabi ni Dan, mas mura daw sa Australia. Yung paputok. Ay, nako. Blow again! Blow! Play. Come on, do that. Maingay na bata. Happy New Year! Kailan ka mag-pizza ka? Bali. Yan mga tol. Dito kami sa lunch. Ini yung mga bata yan. Guys, nakabila din sila ng konti. Tag 200. Doon, nangihi ka din. Natuto na. Tingnan nyo. Galit na galit ang mukha. Partida, masaya yan. Galit yan. Paano na kayo pag galit yan? Wala na. Grabe na boy.
Video muna muna. Dito pala kami sa lunch, guys. Kanina pa kami dito. Naluto ng pizza, beef and mushroom, and pizza supreme. Chichi's turn. Ayan naman ako. Hello! Chichi's turn. Ha? Dili na ka man. Ha? Hindi man ako video. Ama na? Di ba mushroom? Supreme daw. Yan. Kain na. Tarzan boy. Dito ka? Classmate ang pag-grade 1 taon. Pag-grade 1. Chito, siguro pangalan niya. Yan, atol. Bahay ng kape. Banding. Wala na namang damit si Buboy. Ala, hindi daw pa. Aka! Cellphone? Hello. You go. Hello. This one? Tarzan. Tingnan yung batang yan. Careful. Batse. Bye-bye. Careful. Yung kay Arlo, ano lang, tunog galing sa bibig. Oh no! Oh no! Come here, little boy, come here. Come here. Come here. Which one? Blow, blow, blow. Arlo, blow. Blow. No? Don't say, come here. Come here. No? Ba. You go. Blow. Parang ano ba? Gladiator. Batang gladiator. Zero armor. Uh-oh. Come here. Tito needs to eat. Come here. No? Okay, bye-bye. Okay. Stop. Arlo, I need to eat. Come here, come here. Let's go to mommy. Let's go to mommy. Mommy. Mommy, Tito's hungry. Tito's hungry. Oh no, mommy. Mommy. Awat eh. Oh. Ayan, sa mga tolski, si ate ay gumagawa ng lumpia. Nasaan na si Chichi? Ewan ko. Ewan ko na. Si Chichi sana yung ano. Ako mag-isa. Tapos tayo ay kakanta. Let's go, buddy. That's Lolo, Ayla. Say Lolo. Yoya. Ayla, say Lolo. Good girl. Yo-yo.
Careful, Ayla, careful! Ay, kabail. Gini mong daan. Wow. What's that? What's that? Thank you. Is this mine? Thank you. Kusog yung labay no? Sa'yo na kaya ko limutin ka. Bakit ngayon hinahanap kita? Kahit ang isipan na Liwataw? kapalit ang hanap ko. Pagkatapos Si Arlo. walang gagawa kasalanan, kundi ang nagmahal sa'yo ng lubusan. Ako'y may natutunan sa aking karanasan. How I wonder what you are. Ang mababawal ng heart. In the The babies on the bus go. Sound. Are you a spider? In the sun and on the rain. Just a spider. Okay, no. One more. Are you a dinosaur? Hello? Hello, are you a spider? Watch the spider out. Twinkle, little star. How I wonder what you are. What's your name? What's your name? Wheels on the bus. I was just laughing. Silly baby. Lingaw kasi. Hello. Yan sa mga tulski. Si ate ay nagluluto ng spaghetti. Sauce pa na no? Tapos na ang susoy. Awan na na. Yan. Tapos na ang sauce. Yan na lang ang pasta. Lapit na yan. Nani mushroom lagi? Yeah. Lagi ko mushroom. Yan naman, di ka mushroom? Dila.
Wala, may mushroom baligya dito. Asa mo kapalitan na? Sakan. Pag ato na pagtulido. Yan, tingnan niyo yan mga tol. Gusto daw nila makita ang last sunset of 2023. Yan. Si ate nakapatong na. Nagbabaka sakaling makita niyo kapag pumatong. Mga tol, naka-line up na naman ang ating hats. Yan. Ipapamigay na rin yan. Let's go. Ha? So ayan mga Tolski. Ano na nga pala ngayon? 8:30 na. Yan. Nandito na rin siya. Kilala niyo ba yan? Luboy! Yan, so mga tol. Nabigay ko na ang aking hat. Tatlong hat. So, yung natira, yan, ito. Kasi hindi nila pinili. Kasi ano na, yung na. Tapos ito, akin to. Yan, kay Tolwin siya. Yan, so mga Tolski. Si Cheche ay magluluto ng shrimp. Sana. Kaso, walang butter. Konti lang. Kaya si Mama na lang ang magluluto. Buddy. Happy New Year. Dili, ayaw. Hutdakan. Kung ano ba? Mararakuhain ba? Yan. Simula na ang tagay. Soju. Tapos si Mama nagluluto pa rin ng shrimp. Ibang putahe na naman yan. Yan, sa mga Tolski, kainan na. Ano na rasa na? Ang sarap! Yan. Ito yung putahe mga tol. Shrimp, unsa na nga luto ma? Yan, basta yan. Pero ito yung pinakamagandang putahe, no? Itlog na may 1K. Ito yung hantingin natin mamaya mga Tolski. Kapag tulog na ang mga tao. Mission impossible. Kain na lang. So ayan mga Tolski. Kanina pa nga pala kaming tapos kumain. Yan. Naka-rev na kaming lahat. Kasi ano, sabi ni ate, ano daw to? Lucky color ba? Sa pang salubong ng New Year. At ano na lang, naghihintay na lang talaga kami mag-12. Yan, let's go. Kantahan na! Should I give up or should I just keep chasing baby? What's your name? What's your name? What's your name? Are you a spider? I didn't want to leave you, I didn't want to lie. Started to cry, but then remembered I had found myself flowers. I think girl, my baby said, so let's live forever. Yan, so mga Tolski, ano na nga pala ngayon? 11:40 na. Yan. At before mag 2024, gusto ko lang magpasalamat sa inyong lahat. Yan. Sa mga sumusuportang tunay. At syempre, salamat sa aking mga ate, mga kapatid, kapamilya, at kapuso. Let's go! You can brush my hair and move it everywhere. Imagination, life is your creation. Woo! Girl, in a bumpy world, life is lasting. It's fantastic. You can brush my hair and dress me everywhere. Imagination, life is your creation. Magaling.
menayo ni duha ko ni. Mau ni ambak-ambak ni ay. Mau nih ambak-ambakin Kang Arlo kali ini. Alah. Mau ni nak wigda sila dah. Red team, alik na mo red team. Red team, pag-andam na mo. 11:57. One minute. 1 minute na lang, 1 minute. Focus. I-atras ka. Focus. 1 minute, wala po. Walang internet. Wala internet. Sige, gaunan ko lang. 30 seconds. 35. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! May tayo mo lang sila. Na? Dito ahayag. Dapat dito. Ay, pagawa na ako. Masugit. Pre, asa may mo pre? Asa to? Wala, nagpunta na to. Oh? Ligota. Nice ko. Basta Pre, ano to? Oh, asa to? Half little bunnies, hop, hop, hop. Half little bunnies, hop, hop, hop. Dalay. Half little bunnies. Ah, nato to. Happy New Year, everyone! Happy New Year! Happy New Year, everyone! Init na siya. Yay!
Happy New Year, pre! Shout out kay Buldo! Sobrang mausok na mga talo. Lagi na mawala nga sa pag-live ya. Si Ayla, ganun mo kuyog ni mo dong. Ayla, you want Tito? Come on, Tito, hold it. Ayla loves it. Oh. Uy! Ano naman na? Baboy! Ang gawag trip na. Nalagyan ko yung sound sa baboy. Dagan, pre! Kablang dagan. Sama nih. Tidak. Oh ya Allah, pre, unsa man na siya, pre? Ha? Unsa man na siya? Serious pre, lapit doon eh. Ay, medyo maipit ko ba? Shut up ko na! Anton, dito dia pun pre. Dia apa? Coba. Oke, coba. Oi, bye. Ataya ning Joseph gitu. Nyebutang bangku. Burak pre. Beautiful smile, princess. Say Happy New Year. Happy New Good Year! job. Happy New Year!